magandang araw mga masusugid na taga-subaybay. Ito po ang Kabuhayang Pinoy. Sa pamamagitan po ng ating makabuluhang talakayan ay siguradong matututunan ninyo ang tamang pagnenegosyo at kung paano makamit ang tagumpay at magandang buhay. Ako po si Mai Salazar. At narito na po ang ating host, the Undersecretary of the Department of Trade and Industry. Let's welcome USEC Abdulgani, Mr. Kabuhayan Macatoman. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat and to our valued Kabuhayang Pinoy viewers at mga kanegosyo. Isa na naman po itong araw ng talakayan upang mas mapalawig ang ating pagninegosyo, lalong-lalo na ngayon na panahon ng pandemya at ang panahon na mas lalo tayo dapat magsumikap upang harapin ang hamon ng buhay. Tuloy-tuloy po ang ating adhikain na mas mapaganda ang buhay ng bawat isa sa atin sa pamamagitan ng pagbibigay ng guidelines, sharing of experiences and tips on how to better our business, thus creating a better life for each and every one of us. Ako po si USEC Gani Macatoman mula sa Department of Trade and Industry na makakasama ninyo sa pagtuklas ng iba't ibang paraan upang mapalaganap ang ating pagninegosyo at umasenso ang ating buhay. Dito lang yan sa Kabuhayang Pinoy. Para sa ating unang episode, atin pong pag-usapan ng Philippine participation to the 2021 China International Fair for Investment and Trade, CIFIT. CIFIT is China's only international investment promotion event aimed at facilitating bilateral investment and largest global investment approved by the Global Association of Exhibition Industry. Ikinagagalak ko pong ipakilala sa inyo ang ating special guest upang ibahagi sa atin ang ating participation sa 2021 China International Fair for Investment and Trade or CIFIT. Let's all welcome via Zoom DTI Industry Development and Trade Policy Group Undersecretary Ceferino Rodolfo. Welcome po sa Kabuhayang Pinoy. Isang magandang araw po sa ating mga taga-subaybay dito sa Kabuhayang Pinoy at kinagagalak ko po ipakilala sa inyo ang ating special guest ngayon upang ibahagi sa atin ang ating participation sa 2021 China International Fair for Investment and Trade, yung CIFIT po, no? Let's all welcome via Zoom po ang aming iniidolo sa Department of Trade and Industry, Undersecretary Rodolfo, Ceferino. At welcome, kamusta kayo, USEC Perry, at welcome dito sa Kabuhayang Pinoy. USEC Gani, maraming salamat sa pag-imbita. Ikaw nga ang idol natin dito sa DTI at bumabati rin ako sa ating mga taga-subaybay sa Kabuhayang Pinoy. Thank you for having me here, USEC Gani. Maraming salamat po at ang aking unang katanungan sa iyo, USEC Perry, noong itong nagkaroon tayo ng pandemya, ano-ano po ba yung inisitibo na sinimulan upang matugunan ng mga pangangailangan ng ating mamumuhunan? Alam mo, napaka-importante yung iniinganyo natin, yung ating mamumuhunan dito sa atin sa Pilipinas, USEC Perry. USEC Gani, tamang-tama. Una-una, congratulations nga pala dahil doon sa grupo mo sa ating trade promo group. I know that, of course, it is still very challenging. Yung sitwasyon natin talagang, and as it is all over the world, is really very challenging. But at the very least, we have already seen the growth of exports. When we say growth of exports, USEC Gani, di ba, compared with 2019, 2020, tsaka 2021, yung mga huling datos na lumabas galing sa ating PSA, sa Philippine Statistical Agency, ang lumalabas, compared with 2020, mataas yung growth natin. But of course, hindi naman yun ang batayan natin talaga dapat. Ang batayan natin kung meron ka ng recovery should be compared with 2019, yung bago mag-pandemya. At doon makikita mo na we are medyo mas mataas na tayo pagdating sa exports ngayong 2021 compared with 2019 even. And so congratulations to you, USEC Gani, that is under your functional group. And of course, sa lahat ng ating mga exporters na tuloy-tuloy na
naghahanap ng paraan para makatuloy-tuloy yung negosyo natin at makapag-employ ng mga ating mga kababayan. So with that, USEC Gani, yung ating mga ginagawa sa DTI, in particular halimbawa dito sa grupo natin dito sa Board of Investments at saka sa Industry Development and Trade Policy Group. Unang-una, siyempre tutulungan natin yung mga namumuhunan natin at saka mga manggagawa natin na magtuloy-tuloy yung kanilang mga negosyo. It's very difficult now. Maraming mga challenges. So halimbawa sa mga investors natin, may mga maganda kasi sana yung growth ng investments natin prior to the pandemic. So maraming nag-i-invest natin, nag-register sa BOI. So yung isang tulong natin talaga sa kanila is to make sure that they continue on with their investment. So halimbawa, despite the quarantine protocols, yung meron tayong mga travel ban, may mga restrictions tayo sa mga pumapasok dito sa Pilipinas coming from other countries. On a case-to-case basis, pinapayagan naman natin pagka halimbawa kailangan. So isang halimbawa doon kung mag-i-install ng productive capacity, halimbawa sa planta, meron silang dadali ng mga very important engineers para ma-commission yung pag-operate ng mga planta. Yung mga ganun pinapayagan natin. So isa yun sa mga tulong na ginagawa natin. Tapos pangalawa din, yung mga pag-move ng mga tao across quarantine control points. Mas importante ito lalo na nung last year, nung kung matatanda mo, USEC Gani, di ba may mga checkpoints. Yes. So, yeah. So siyempre, lahat naman ng mga LGUs, ba, nag-iingat talaga. Kuminsan, lumalagpas doon sa mga IATF national guidelines and issuances. So yung gano'n, yung paikipagtulungan up to the local level. Tapos isang importante rin na ginagawa natin ngayon yung to make sure that critical goods and services na ginagamit natin laban sa pandemya ay meron tayo. Yung kumbaga yung armamentarium natin ng mga goods and services that we need to fight against the pandemic. So halimbawa kasama dyan yung mga PPEs, mga certain drugs, sa vaccine, tuloy-tuloy ang pakikipag-usap natin sa mga possible vaccine originators na maipag-partner dito sa ating mga local pharma companies that have the capability for, even at the very least, yung fill and finish pagdating sa vaccine. Tapos critical din yung policy na ginagawa natin, halimbawa pagtulong sa mga tinamaan ng pandemya para kung meron silang halimbawa incentives na dapat matanggap sa gobyerno, tutulungan natin sila dahil nare-recognize naman natin ngayon na dahil sa mahirap ang negosyo, baka hindi nila ma-maximize yung mga halimbawa income tax sa holidays or preferential taxes that they should be enjoying. So yung mga stop the clock na sinasabi natin, yung teka muna, time out muna dahil alam namin na hirap kayo. Correct. Teka muna, pagbibigyan namin kayo doon. So tapos of course yung kamukha ng sa CIFIT na nabanggit mo, USEC Gani, tuloy-tuloy yung ating pag-promote ng Pilipinas sa mga investors, including sa pag pinag-usapan ng CIFIT sa mga Chinese investors. But yung promotion naman natin is really more than hindi lang sa China to the major investor countries. Yun siguro USEC Gani. Sorry, isa pa pala, Oxygen. So meron tayong task force dyan. Medyo quiet lang tayo pero meron tayong task force. Nandyan yung mga kasama natin. Of course, sa manufacturing sectors, yung ating mga manufacturers of yung mga liquid oxygen, nitrogen. We are in close coordination with them. Tapos kasama dito, whole of government effort to DOH. Tapos yung mga, even Philippine Navy nga, yung ating DND kasama dito. Sa energy, para to make sure na hindi magkaka-brown out doon sa mga kung saan tayo may planta. DILG, also very important. PPA, kasi pag kailangan mo yung oxygen sa padala mo ba sa Visayas, and ngayon halimbawa nagkaroon tayo ng bagyo, katatapos lang ng bagyo, may mga unpassable na mga roads.
So very important yung coordination natin doon. So yun lang, USEC Gani. Opo, opo. Napaka-importante yung mga binibigay mo na information na USEC Perry kasi ako mismo ay natulungan mo yung mga mamumuhunan natin, yung binigyan mo ng income tax holiday doon sa programa natin sa Balik Probinsya at talagang napaka-importante yun na USEC Perry. At pag-usapan natin yung China International Fair for Investment and Trade o tinatawag na CIFIT. Ano po ba yung anong event na ito? Kailan ba ito ginaganap at sino po ba yung mga nagpa-participate dito, USEC Perry? Oh, very important yun yung nabanggit mo nga, yung China International Fair for Investment and Trade or CIFIT o CIFIT. Kasi baka akala ng mga nakikinig sa atin, CIFIT. Pero CIFIT ko in short. Actually, ito yung pinaka-premier na exposition ng China pagdating sa investments, bilateral investments. Correct. Ang nakakatuwa kasi dito, USEC Gani, si China, with this CIFIT, parang hindi na siya yung nag-a-attract ng investments going to China. Okay. Meron na siyang ginagawa para to advocate from among its investors. Sila naman yung mag-invest palabas. No? So kaya bilateral investment promotion itong CIFIT. Normally kasi di ba sa atin tayo, mostly tayo, nag-i-invite tayo ng investors. Nag-invite tayo. So sila ay gusto nila naman ay sila yung lumalabas, no? So I understand ano na ito, no? Second year in a row. So the Philippines is once again given the distinct recognition as CIFIT guest country of honor in 2021. So ano po ba yung magiging tema natin this year, USEC Perry? Pero tamang-tama yung sinabi mo, USEC Gani, kasi normally yan, yung CIFIT, meron silang dinedesignate na guest country of honor. Kumbaga, from among the different countries who are participating in the CIFIT and trying to attract Chinese investments to their country, si Philippines yung na-designate noong 2020. Pero ginawa ni China, sa pakipag-usap din natin sa kanya, sabi natin, pwede bang ngayong 2021 kami ulit? So kasi nagkaroon nga ng pandemic, di ba? So hindi natin maximize na gusto. And nakikita natin, very important that we extend it to this year. Pumayag naman si China. So for the first time, nagkaroon sila ng guest country of honor na 2 years in succession. So tayo yon. Very important ito kasi nakikita rin natin, kung titignan mo rin yung growth ni China compared with the other countries, si China medyo nakaka-recover na talaga eh. Makikita mo GDP growth. In fact, ang problema nga niya ngayon, may mga shortage na siya dahil sobrang bilis na nung naging growth niya. So kaya good opportunity for us itong CIFIT for the second year in a row. Of course, binibida natin dyan yung infrastructure, yung partnerships and investments in terms of infrastructure, and also very important yung pagdating sa manufacturing. Yung bang tipong alam naman natin napakalakas ni China pagdating sa manufacturing, and tayo, there are a lot of products that we import coming from China. Ang sinasabi natin, si Philippines malaking market na kami. So it might be worth your while to look at the Philippines as a production base already. Not just for the Philippine market but also for the ASEAN market. So yun yung approach natin. Plus also services. Ang isa kasi sa China kasi, makikita mo rin siya, very aggressive na siya dito sa ASEAN tsaka sa Asia pagdating sa implementation ng mga infrastructure, technology. Pero nakikita niya si Pilipinas, ito ay nakakatawa dito, na siyempre kailangan niya ng mga tao to implement these projects. And nakikita niya si Philippines, really, kahit saan ka naman magpunta, USEC Gani, di ba, pag umiikot tayo o pag nakausap natin mga investor, bakit kayo nandito sa Pilipinas? Ba't gusto niyo pumunta rito? Isa lang ang palaging sagot eh. Di ba, yung mga Pilipino, magagaling talaga. Di ba? So, they would like to partner with us so that we can help. Ang contribution natin is really our skilled workforce. They would like the Philippines to also be their base para sa pag-deploy ng mga skilled workforce
for infrastructure and technology projects in ASEAN and in Asian countries. Lalo na pag Pilipino, normal yan, marunong mag-English, magaling Correct. mag-English, so madali tayong maintindihan wherever we go. Tapos highly skilled pa, tsaka madiskarte. Yun siguro, USEC Gani, those are some of the things that we are highlighting as a team doon sa CIFIT natin. So yun lang mga key sectors na talagang ipo-focus natin for this investment promotion campaign. Tama yun, ano? So, Yeah, USEC among others. among Yes. others. So ayon sa China po, no, out of 225 na bansa, ang Pilipinas daw ang kanilang top trading partner. So sa katatapos lamang na China Investment Fair for Investment and Trade, ano po yung mahalagang investment project na pagtutulungan ng China ang ating at tayo Pilipinas, USEC Perry? Thank you. Yung iba hindi ko pwedeng sabihin talaga yung exact name ng company kasi medyo confidential pa. Pero napahapyaw ko na kanina yung sinasabi natin na may Chinese company. Actually nandito na rin siya ngayon. Pero ngayon doon siya sa telecoms infrastructure. So nag-implement siya dito ng infrastructure projects regarding mga Wi-Fi. Pero yun nga, gusto niyang dahil maganda yung naging experience niya dito sa Pilipinas, saka nakita niya yung kalidad ng mga Filipino skilled workers. So nakita niya, dito na niya gagawin yung kanyang hub for deployment to the rest of Southeast Asia. So isang napakahalaga nito kasi it might lead to employment of about 10,000 skilled workers. Tapos nag-uusap na rin tayo sa mga electric vehicle companies. Pag sinabi kong electric vehicle, it's a range, no? May mga nakausap tayo na very much interested dito for four-wheel, mga kotse tsaka mga buses. But equally important, nandyan din yung medyo sikat kasi ngayon USEC Gani, yung three-wheelers. Kahit saan ka magpunta. Siguro mga nakita ko yan, mga starting siguro mga 5 years ago. Although ngayong nag-pandemic, medyo dumami, di ba? Lalo sa mga subdivision, makikita mo, madami para meron silang papunta sa gate or palabas sa mga minor roads. Karamihan, lahat yan dati yan, USEC Gani, imported. No? Ini-import natin mainly from China. Pero may nagtayo na dito na Chinese company and because of this experience niya and also nag-usap tayo sa CIFIT, i-expand pa niya, magtatayo pa siya ng 2 pang planta. May planta na siya sa Pampanga, magtatayo siya sa may south naman, sa Cavite. So nag-a-assemble siya nitong three-wheeler para meron na tayong local value add. Yun yung importante rito eh. Tapos, ang mahalaga pa doon, magso-source na siya ng mga parts locally, parts and components locally. So that is for the domestic market. And meron pa ng isang din nag-invest dito, foldable bicycles. Kasi foldable kasi sikat kasi Gani sa sa Europe, sa mga developed countries kasi di ba sa kanila lalo na nung nag-pandemic, naging preference ng mga tao yung solo mobility transport equipment kamukha ng bisikleta. Uso rin yung foldable para pwede kang sumakay sa MRT, sa train, sa public bus. But pag malapit ka na, pwede mo nang gamitin yung bisikleta mo. So, yung magtatayo dito, actually tinatayo na niya dito yung foldable bike na, but in addition to that, meron din siyang product line na ginagawa dito, foldable electric bicycle. so maganda rin 'yon. USEC Perry, ang Pilipinas po ba ay mananatili na leading investment destination amid the pandemic? Ang akin po kasing nabasa sa isang newspaper na ang Pilipinas daw po ay next strategic hyperskiller destination in Asia. So ano po ba ito? Baka pwede niyong ibahagi sa ating taga-subaybay dito sa Kabuhayang Pinoy. Ano ba ang tinatawag na hyperskiller at ano ang epekto nito sa ating bansa bilang isang investment destination? Sige, tama. USEC Gani, yung mga hyperscaler na mga data centers. Actually yan,
Pang mga ano yan eh, pang mga bata, hindi tayo medyo may edad na. Pero makikita mo kasi talaga ngayon yung shift towards digital. Everything is shifting towards digital. Ngayon makikita mo, di ba, lahat halos bihira na yung gumagamit ng mga papel, nagpiprint. Karamihan yan na lahat ng mga dokumento naka-digitize na. Tapos usong-uso rin ngayon yung mga tipong Netflix, Google, Oo. Facebook. Mhm. Very important yung need nila for data center. No, ito yung saan nila ini-store lahat ng mga data regarding this. 'Di ba? Lahat ng mga dokumento, mako-convert mo yan into data, 'di ba? Lahat ng mga ini-stream mo na mga film, kailangan niya ma-convert mo yan to data. So yun yung mga tinatawag na data center. Pag sinabi mo hyperscaler, ito yung mga malalaki talaga. So, halimbawa sila Alibaba, sila Google, ganyan. And ang critical dito kasi, USEC Gani, very power intensive itong mga to. So tayo, pinopromote natin itong hyperscaler data center, renewable energy. Yan. Para, ito na yung bagong trend kasi hindi pwedeng gagamit ka pa rin ng mga traditional kasi makaka-pollute ka lang nun. Correct. Ang gagamitin natin. So we're seeing this, may investment na sila dito, tapos madidevelop pa natin ng gusto yung ating renewable energy ecosystem. And sa tingin natin, dito sa vicinity natin, malaking advantage ng Philippines. Kasi pagka kasi pinag-uusapan mo, halimbawa yung mga carbon-based fuel, wala naman, lugit tayo compared with Indonesia, Malaysia, may mga langis yan eh. Tayo, wala naman tayo ganun so far. So far, wala. Malay mo, meron pala tayo in one area, which I hope that we have na makuha natin yung resources na yon. Ako personally, ang dami kong natututunan sa iyo pagka ikaw ay kausap ko. Baka mayroon kayong panghuli namang mensahe, Yusik Perry, sa mga kababayan natin. Lalong-lalo na ngayon, pinagdadaanan natin na pandemya at alam mo, kulang na kulang, sana ay masamahan mo pa kami sa mga ibang episode pa namin na Yusik Perry, baka may panghuling mensahe po kayo sa taga-subaybay natin. Lodi. Yusek Gani at sa ating mga tagapakinig ng Kabuhayang Kayang-Kaya. No? Tamang-tama yung title nitong itong programa natin. Napakahirap ng pinagdadaanan natin, ngunit kakayanin ho natin to. Kailangan lang talaga magkaisa tayo. Pagkatapos, unang-una, nagpapasalamat tayo sa mga negosyante natin tsaka sa mga workers. Kasi makikita mo na talaga yung effort nila na talagang lumaban continuously to also preserve jobs and to provide key services, goods and services for the country. So marami para maglingkod sa inyo. Patuloy lang ho natin ang ating pagtutulungan at kakayanin ho natin all of these challenges. So maraming salamat ulit, Yusek Gani, at sa ating mga taga-subaybay. Maraming salamat, Yusik Perry. Mabuhay po kayo at magbabalik po ang Kabuhayang Pinoy. Welcome back sa ating mga viewers at mga entrepreneurs. We are privileged to have as our next guest someone who, aside from being a successful beauty queen, ay nagpapatunay na tayong mga Pilipino ay may angking ganda at talino sa larangan ng negosyo. To share with us the success story of her business as a beauty queen, let's welcome here with us in the studio Miss Philippines Earth 2021 finalist, Miss Angelie Aubrey Asuncion. Welcome sa Kabuhayang Pinoy, Miss Aubrey. Maraming salamat po sa pag-imbita, USEC. Oh. And I'm really grateful and really honored to be with you today. At bago ang lahat, syempre, gusto natin i-congratulate si Aubrey sa pagkapanalo niya being one of the Miss Philippines Earth 2021 candidate at runner-up pa and Yes. best in talent. Kumusta naman? Paano niyo napagsasabay itong pagiging beauty queen at the same time ay ikaw ay entrepreneur? USEC Gani, alam mo, hindi siya madali.
sobrang dami ng challenges from, of course, securing the certificates. Lalo na ngayon, skeletal workforce yung nasa gobyerno natin. And then, of course, dun din sa ating commercial side, almost every 2 weeks yung pasok nila. So, ang tindi ng struggle. Pero if you really want to have something, walang bagay na mahirap. Ayun nga lang, ako talaga, dito sa pageantry, may natutunan akong isang bagay kahit gaano kahirap, kung meron kang pinaglalaanan, especially for myself, I have my family, I have the people na medyo umaasa sa akin. Like, nakita ko kung gaano kahirap mawalan ng trabaho last year during the pandemic season, yung kasagsagan ng pandemic. I was one of the retrenched individuals and yun yung nagiging cause ng depression ng mga tao. Isipin mo wala ka ng trabaho, tapos wala ka pang ginagawa at hindi ka pa pwedeng lumabas ng bahay. Kaya naisip ko, actually nung una, ang goal ko talaga is makapag-produce ulit for myself, makapag-produce ulit for my family because I am a breadwinner. Pero on the other hand, nung nagkaroon ako ng chance, sabi ko, sana makapag-share din ako sa ibang tao. And right now, nung nakapag-start kami, we are actually already sharing this business with 5 individuals. So, ang sarap sa pakiramdam na hindi lang ikaw yung umaasenso, nakakatulong ka pa sa ibang tao. Yes po, very inspiring, USEC, ang kwento po ni Miss Aubrey, no? Miss Aubrey, pwede niyo po bang ipakilala sa amin ang brand and products po ninyo? Yes. Ang brand po namin is Original Bakery. So, nagpo-produce po kami ng more than 100 types of breads, pastries, and cakes. So, actually, we are very proud na gumawa ng aming mga state-of-the-art customized cakes. Like, katulad nitong dala ko. Hindi ko alam kung pwede banggitin yung brand ng cartoon na to, pero sikat to sa mga kabataan ngayon. And minsan meron kaming mga clients na gusto nila yung talagang mukha nila, yung nasa cake. Yung tipong sa sobrang ganda mo doon sa cake, ayaw mo na siyang kainin. Kaya namin yung gawin. And then we also have, kanina nga nabanggit ko, we have more than 100 types of pastries. Pero syempre, baka mapuno tayo ng breads today. So I bought a few. Na dinala ko siya today. Ito po yung some of our breads. Like, meron kami ensaymada, meron din kami mga flosses. So, name a type, meron kami noon. It's named Original Bakery po. Alam mo, may bihirang-bihira yung mga katulad ni Aubrey, no, na beauty queen, at the same time ay entrepreneur. So, what made you enter the beauty queen, beauty pageant and decide on being an entrepreneur? Actually, USEC Gani, pinanganak kasi ako ng hindi ganun, sabihin natin mahirap. So, I wasn't born with a silver spoon on my platter. Pero, I have a very generous parents. Kumbaga, they would give me everything na meron sila skill, nakikita ko sila na having 3 jobs on one day. Kaya sabi ko, one day ako naman yung magbibigay sa kanila. And then, siguro mga college ata ako noon, first year college, narinig namin sa radio na merong 150,000 na premyo, yung mutya na magayon sa Bicol. And that was the start of my pageant journey. Okay. So, lahat ng napapanalunan ko, yun yung nakatulong sa family ko and then sa school ko para makapag-school ako. Although scholar naman ako ng Department of Science and Technology, pero syempre, 'di ba, hindi naman sufficient pa yung scholar ka lang. So, nagpa-pageant ako, kumikita sa pageantry. So, dun din na-open yung eyes ko na hindi talaga, kulang yung, alam mo yun, isa lang yung pinagkukunan mo ng pera. So, maganda yung marami kang pinagkukunan. Kaya din, naisip ko, ano kaya yung feeling na meron kang sariling business? Ang dami ko nang mapoproduce nun para sa family ko, nung time na yon. Tapos, ngayon, na nakakapagbigay na din ako pati sa ibang tao, ang sarap sa pakiramdam. Kasi ako, I really have my purpose to help the people around me, especially yung mga taong nakikita nyo yun, porsigido din sila. Kaya din nila, pero hindi kasi lahat tayo nabibigyan ng oportunidad eh. Kaya kung ikaw mabibigyan ka ng oportunidad, ay ito, para sa akin lang, pero I think it would also be applicable to other people.
na kapag binibigay mo sa iba kung anong meron ka, mas mabibigyan ka. You don't expect na babalik sa'yo. Pero alam mo yon, I always believe that there is someone looking at what you're doing. Miss Aubrey, kanina po you mentioned that you experienced being retrenched din po last year nung nag-start yung pandemic. Yeah. Pwede niyo po bang ikwento naman sa amin, ma'am, how did you start your original bakery? Ano po yung story and what are the steps that you took para masimulan tong business na to? Yes. So, actually, ma'am, after I was retrenched, siguro ilang months din ako walang trabaho. Like, siguro 3-4 months. And actually, honestly, hindi ko yan sinabi sa family ko. So, siguro being the So eldest. ngayon, alam na nila. Ngayon, alam nyo na, pero okay lang. Pero alam niyo po yun, talagang naghanap ako ng way na makahanap ako na agad ng trabaho. And sabi nga nila, there would always be a rainbow after a storm. I was hired in a very good company. So, nagkaroon ako ng magandang, nagkaroon ako ng medyo magandang pera nung patapos na yung 2020. And then, ako po kasi yung tipo ng tao that I live under or beneath parang yung below my means. Hindi ako sanay, kunyari, nasanay ako ngayon na 20 pesos lang yung pera ko. Ang gastos ko niyan, 15 pesos. Pero nagkaroon ako ng 100 pesos, 15 pesos pa rin ako. So, anong gagawin ko doon sa 85 pesos ko? So, siguro kasi lumaki akong hindi ganun kayaman. Sabihin na nating mahirap. Sabi ko, itong perang to, hindi ko to pwedeng hayaang mapunta sa wala. So, kailangan ko tong gamitin sa mabuti kasi hindi tama na porket binigyan ka ng malaki, wawaldasin mo yun. Kasi you don't play with money, you don't take money for granted. Kasi malay mo, pagsisisihan mo kapag hindi mo siya nilagay sa mabuti at inilaan sa mabuti. So ayun po, naghanap talaga kami ng business partner ko, which is my boyfriend, ng mapaglalaanan ng pera. So, mahilig ako sa pagkain, mahilig ako sa tinapay. So, pumunta ako dito sa isang mall, may nakita kong cake, fluffy cake siya, napakasarap. Yung name niya is Original Cake. And then talagang hinanap ko siya sa internet, siguro mga kakailang araw ako. Subsuban talaga yung paghanap ko sa kanya. Kasi parang alam mo yun, mararamdaman mo you would feel about something, kung yung gusto mo talaga, yung desire mo, parang iba yung attraction niya sa'yo. And then doon, nakilala namin yung owner ng company, nag-meeting kami, and it took us like, actually 10 months para mag-onboard. Actually, maikli na nga yun considering na it's pandemic. But I'm really grateful sa Makati City Hall, sa Glorieta Mall, sa franchisor namin, friends, family, na tumutulong talaga sa amin na maabot tong sasabi na naming success. And of course, syempre, you always pray hard. Okay. So ano naman, Aubrey, yung mga challenges sa isang entrepreneurship na katulad ninyo, no, na aspiring, na gusto mo talagang magnegosyo? Ano yung mga nalampasan mo sa mga kinakaharap mo na, lalo-lalo na ngayon, itong pandemya. So ano yung mga challenges mo? USEC, Gani, napakarami. Unang-una sa lahat, finances. Kasi akala ko nung Kapital. kapital. Kasi nung una, meron na akong pera na nilaan na. Pero syempre, sa mga nagsisimulang negosyante katulad ko, nagbabago pala yun. Oo. Yung kunyari, naglaan ako Pero ng... sabi nila, mas importante daw yung kaalaman kaysa malaking kapital. Actually, isa din yun, Gsat, Gani. Paano mo maibibenta ang isang bagay na hindi mo alam? Kaya isa din, bukod sa kapital, kailangan mo mag-research ng mabuti. Mag-feasibility study, that's how we call it. Sa isang pagkain, unang-una sa lahat, gusto mo ba? Ikalawa, yung first circle mo ba, gusto din yon. And then, titingnan mo, for long term, lalo na dito sa Pilipinas, mahilig tayo sa pagkain. Pero, mahilig din tayo sa bagong pagkain. Correct. Madali tayong magsawa. Kaya maghahanap ka talaga ng investment na, alam mo yon, yung research and development nila magaling. Katulad, yun yung pride namin sa Original Bakery, na every 15 days, meron kaming bagong produkto. And today, just today po, meron kaming inirelease na 18 more na mga produkto.
Kaya yun talaga yung bagay na kailangan mo pag-focusan, yung hindi magsasawa ang Filipinos. Kasi talagang Filipinos are well known for producing great food, world-class na mga pagkain. Opo. Miss Aubrey, ano po bang advice ang mabibigay po ninyo sa fellow beauty queens po ninyo? Hindi lang po actually sa mga fellow beauty queens po, to anyone who also want to start a business like you po. Yes. Of course, for my fellow beauty queens, beauty pageantry is a good platform. Pero syempre, we're not young for a very, very long time. Hindi naman, katulad ko, graduate na ako sa beauty pageantry. I'm already 28. So, hindi na ako pwede mag-pageant. Kaya kailangan ko nang i-focus yung time ko, yung pag-iisip ko sa ibang bagay. And right now, I chose to be in a business. So, yes, it would be hard in the beginning, katulad nung sa akin. Hindi ko sure nung una kung kaya ko ba. Pero kasi I have things na sinusunod. First one is have something or someone that you dedicate your success to, or you dedicate something that you are working on to. Kasi pag meron kang bagay na pinaglalaanan at matibay yun at napaka-importante nun, you consider it as your core, hindi ka matitibag. It may be a family, yourself is sufficient. Hindi mo kailangang gayahin yung ibang tao. Maybe a place, kunyari gusto mo makapunta ng ibang bansa, ibang lugar sa Pilipinas. That is a very good core purpose na din. Second one is have a great faith. Regardless of your religion, regardless of kung ano man ang paniniwala mo. Kasi there is someone more, very powerful na tumitingin sa'yo, na gumagabay sa'yo. So, just always have faith on that super powerful being, and of course, on yourself. And then number 3 is surround yourself with people that are knowledgeable enough in doing business of same kind, of different kind, and of course, yung mga tao na magbibigay sa'yo ng constructive criticisms. Galing, galing. At para naman sa kaalaman ng mga taga-subaybay natin dito sa Kabuhayang Pinoy, baka pwede mo silang imbitahin kung saan nila ito matatagpuan, itong mga product mo. May mga social media ka ba para sa mga tagapanood natin ay imbitahan mo sila? Yes. Tangkilikan. Sa mga nanonood po ng Kabuhayang Pinoy, sa mga followers nyo din po, Undersecretary Gani, and sa lahat po ng Pilipino, I hope na pwede nyo kaming bisitahin sa aming original bakery stores. Meron po kami dito sa Glorieta, meron din po kami sa North EDSA, at meron din po kami sa original bakery commissary po sa QI or sa Quezon po, sa Quezon Avenue. And I hope na matry nyo ang aming napakaraming tinapay, napakasarap. And kapag nandun po ako, pag nakita nyo ako, bibigyan ko kayo ng discount. Thank you very much po, Miss Aubrey, again for joining us po salamat today po. and sharing your very inspiring story po. Maraming salamat po. Thank you, Miss Angelie, Aubrey. Yes. Magbabalik po ang Kabuhayang Pinoy. And now to share with us the success story of his business, let's welcome here with us in the studio Mr. Raymund Vincent Aaron of Villa Socorro Farm. Welcome po sa Kabuhayang Pinoy, Sir Raymund. Thank you, thank you. Thanks for having me. Thanks for having me today. Raymond, baka pwede natin ipakilala itong mga product natin Yes, sige. dito sa mga taga-subaybay natin sa Yeah, Kabuhayang okay. Pinoy. So to start with, I'm Raymund Aaron, the banana chief of Villa Socorro Farm. Yung farm namin is actually sa Pagsanghan, Laguna. Okay. So we have a farm tourism site doon. So we do invite guests, but unfortunately, syempre dahil sa pandemic, medyo sarado kami for this period. Pero ang naging flagship products namin is we make some food. We have food manufacturing facility doon sa aming farm. So we start with ito, yung medyo mother brand namin, yung Villa Socorro Farm Villa sa banana Socorro. chips. Banana chips, oo. Popular ito, itong banana chips nila, Raymond. So ngayon, nag-export na rin kayo. Yes, yes. So we're currently in around 18 countries 18 all over the countries. world. Yes.
So kahit papaano naman may nabunga ang pinaghirapan throughout the past couple of years. Galing. Sir Raymond, can you also share with us your experience po sa assistance ng DTI for your business po? And can you also share with our viewers kung ano po yung importansya ng paglapit po nila sa DTI for their own businesses as well? Yeah, malaking tulong actually. Napakalaking tulong ng DTI sa amin. To start with, I think DTI gave us a bit of mga training programs when we were starting. So iba-ibang mga to add, magdagdag ng kaalaman para sa aming pagninegosyo. But other than that, I mean, hindi lang siya basta training, nagkaroon rin ng actual fruit kasi nag-network ang DTI sa amin sa mga ibang mga export clients namin na to. So as I mentioned, we do export to a certain number of countries. At yung iba dito, DTI ang nag-connect sa amin, like exporting namin to Switzerland, for example. Itong Farmony brand namin, umabot doon ngayon sa Switzerland because sa tulong ng DTI. Galing, galing. So, ano yung mga adjustment na ginagawa natin ngayon para maka-cope up dito sa, of course, pandemya. So, I'm sure kayo rin ay medyo nakaka-experience ng mga problema. Yeah, lahat naman siguro tinamaan talaga ng pandemya, no? Lahat ng negosyo nahihirapan talaga ngayon. So, kami, syempre, during the beginning, kapaan rin lang naman. You have to try to figure out. Wala sa ating alam kung ano talaga mangyayari. So, kailangan mo lang kapain kung anong, like how you can keep the business surviving, especially for the first few months. Pero, syempre, habang tumatagal, we're also realizing yung mga kailangan namin gawing pagbabago. So, we had to focus on other food products. So, ito yung aming pandemic baby. Maraming mga napanganak during the pandemic. Sabi nila, kami rin may mga napanganak kaming bagong produkto. So ito yung aming Villa Socorro Farm kamote chips. So nagsimula rin to over the pandemic. Nakapag-test kami ng mga new products. Bukod dito, pinasok na rin namin yung business ng farmniture or furniture from the farm. So mga recycled wood na meron kami sa farm, mga natutumbang puno during mga bagyo of the past. Ginagawa na namin siya ngayong mga farmniture. So, pangtawid lang talaga, pandagdag iba-ibang, you have to diversify yung income during that time. So, nakatulong naman yung mga pagdagdag ng mga proyekto na yun. Yes po. USEC Gani, siguro dapat itanong din po natin kay Sir Raymond, since marami po silang iba't ibang klase ng products, ano po ba dito, sir, ang bestseller po ninyo? Yeah, yung sweet original pa rin. I think tayong mga Pinoy, nasanay tayo, mas mahilig tayo sa matatamis, mahilig tayo sa malulutong. Yes. So, covered nung Villa Socorro Farm sa banana chips na sweet original yung dalawang yon. So, even when we export to the Filipino markets abroad, ito talaga yung hinahanap nila. It reminds them of home. Kaya ito yung bestseller namin all over the world. So kanina sinasabi mo nakakapag-export na kayo to 18 countries, ano? So sa Pilipinas, ano yung kumusta naman yung market natin, sa local market natin? Yeah, well, when we started, wala naman kaming plano mag-export. Who would have, I mean, if you ask me 10 years, 12 years ago now, nagsimula kami, we wouldn't really be able to export. So nag-start talaga kami sa mga maliliit na tindahan. So mga offices, schools, hospital canteens. Diyan, ako mismo before nagde-deliver isa-isa sa mga stores na yan. Mga pasalubong stores, inuunti-unti talaga namin until somehow nakapasok kami sa ibang mga partner restaurants, ibang mga supermarkets. But I guess because of the pandemic rin, marami kaming mga stores na napilitan din silang mag-sarado because of the pandemic. So naging focus namin talaga ngayon itong export. Sir Raymond, for our viewers na gustong matry po ang mga products ninyo, where can they find it? And kung meron po kayong mga social media platforms where they can find your products din po? Yeah. Pati na rin yung mga export market natin. Baka nanonood sila ngayon sa atin, Raymond. Oo, siyempre. Unang-una, siguro locally, nag-boost talaga kami ng aming online presence because of the pandemic. So they can check us out at villasocorrofarm.com. Nandyan, may booking ng aming farm tourism site. We're opening actually ngayong Friday. So very excited sa opening na yon. So they can book there. Mabibili rin yung mga produkto namin doon sa villasocorrofarm.com.
We are available in major stores, mga supermarkets locally. And then export, yun nga, we have it in the US, we're in Guam, we're in Hawaii. Sa mga mahilig ng Korean novela ngayon, usong-uso ang mga Korean shows. So, one of our biggest market as well is Korea. So, both mga Koreano at saka mga Filipinos in Korea, pwede talaga matangkilik itong Villa Socorro Farm sa Banana Chip. Oo, sikat na sikat ito, Mai. At baka may mensahe ka sa mga kababayan natin na gustong magnegosyo, no? At yung mga kababayan din natin, ang mga negosyante na medyo nakaka-experience dito sa hirap ng pagninegosyo ngayon na Raymund. Okay, siguro I would, if you don't mind, I'd give tatlong advice para sa kanila, very specific advice. Unang-una, turo sa akin ng aking ama, is to start small but think big. Galing. So, wag dapat maging hadlang yung maliit na kapital or maliit na lugar para sa pagninegosyo. Kasi okay lang yun. Minsan, mas maganda nga magsimula ng maliit. Mas may opportunity tayong matuto and everything from that start. So, yeah, start small, think big. Pangalawa naman would really be to collaborate. Both with government offices like DTI, and maybe I'll even mention others like DOST and DA, since we are in agriculture. Malaking tulong rin ng mga government offices in terms of providing assistance and providing linkages to the businesses. And syempre, collaborate with other fellow entrepreneurs. Diba? So maraming mga pwedeng tumulong ng mga other business sa'yo. And lastly, I would say, kailangan masabayan natin yung alon ng buhay. Parang, di ba, negosyo parang buhay. Correct. Minsan mababa, minsan mataas. Pag masyado mong labanan, mahirap. Pag masyado ka magpatangay, kawawa ka rin. So, kailangan masabayan lang talaga natin yung alon, both in business and in life. I think those would masuggest ko, lalo na sa ganitong panahon. Galing, galing. Okay po, thank you very much po, Sir Raymund. Before we end our episode today, Sir, i-remind po natin ulit ang ating mga televiewers where we can find your products, and also if you have a number that they can call or email, also promote po natin yan, sir. Yeah, the best would really be to check www.villasocorrofarm.com. All our contact details are there as well. So, yeah, makita niyo na rin doon yung email addresses you can call. But again, it's www.villasocorrofarm.com. Okay po, thank you very much again, Sir Raymund, for joining us today. At sa lahat po ng ating mga bisita ngayong episode natin sa Kabuhayang Pinoy. Please stay tuned for our succeeding episodes na maghahatid sa inyo ng mga impormasyon at tulong upang kayo rin ay magtagumpay sa inyong iniisip na kabuhayan. I'm Mai Salazar. Talaga na naman po tayo ay nagpapatupad na rin ng new normal, kaya dapat ay mag-adjust din tayo sa social distancing, kung kaya't Zoom pa rin ang ating mga interview. Ganun pa man, ang mahalaga ay maiparating natin sa inyong lahat, saan man sa Pilipinas makakarating ang ating mitihiin sa Kabuhayang Pinoy na mapaunlad ang buhay ng bawat mamamayan sa pamamagitan ng pagtulong sa inyong pagninegosyo sa iba't ibang pamamaraan. Muli, maraming salamat po sa ating mga bisita ngayon, linggo, at sa inyong lahat ng mga taga-subaybay ng Kabuhayang Pinoy. We at Kabuhayang Pinoy are one with our government in our commitment to help Filipino entrepreneurs improve their lives. Magsama-sama po tayo muli sa susunod na linggo. Laging tandaan, anumang sakuna, anumang problema, kayang-kaya natin ito. Ako po si Undersecretary Gani Macatoman at ito po ang Kabuhayang Pinoy.